Uy, papansin, mga Ninja Turtle. Oh, buksan natin yung second ayuda. Starring your mom. Yan. Yan yung excited na, oh. Meron. Second ayuda. Second ayuda. Ayuda with love. Ano sabi mo? Ikaw, ano mo yung sabi mo? Wala. Ay, bakit? Sige, ayuda with love. Mata si mama. Mata si mama. Hindi naman nagmamadali sila mama kung kailan upload nito. No? Matagal pa to. November pa to siguro. Inabot ng December. Okay. Okay. May nasisilip na ako. Yan na. Second ayuda. Wow! Yung kay Ice. Ice, oh, wow. Oh. Ice, oh! May box ng bago. Oh, may toy. Ako mo, doon ka. Wow, ganda ng box ah. Huwag mo ibabatuin ha. Mabigat. Yeah. Oh, wow. Diyan mo nga yung Crocs mo. Ay! Wala lang tumataas yung ano. Wow! New Crocs. Parang kay Daddy, oh. Wow! Sukat mo na yung new Crocs mo. Wow! Suot nice. Wow, ang ganda ng kulay. Ang ganda ng tsura. Pumili niyan. Oh, tumatawag. Hello? Pause muna, pause. Ikaw muna. Mamaya na. Nagtatanong siya. Wait lang, emergency na ba yan? Wait lang, may ginagawa kami. Ano ba yan? Okay. Ano ba yan? Nagtatanong na? Order. Ano yan? Ate? Ano yan? Order. Ah, Ay, yung nag-i-inquire dun sa necklace, sabi niya kung may mga sample daw. Sabi ko, ipapakausap ko na lang siya sa'yo. oh, sige. Basta message niya na lang ako. Messenger na lang para mas madali. Sino ba yun? Yung kachat ko na sa Iba. Instagram? Ay, ba? Sabihin mo, ay send mo na lang yung ano ko, profile ko, tapos mag-message na lang kami. Messenger na lang. Sige po. Okay. Okay, thank you. Sige, ate. Wow! Bitek din pala yun, oh. Tira mo nga, gusto kong isukat mo yung ano. Ganda oh. Kapal oh. Sukat yung ano. Hindi peking itsura. Naku, malapit mo na to. Wala. Malapit mo na to. Konti na lang. Lakihan Yung agad. daliri niya oh. Oo nga. Ay, grabe. Ayaw mo. Laki ng paa nito. Oh, sige na, next. Okay. Hindi tatagal. Oh, face mask. Face mask para saan? Hindi naman tayo gumagamit ng face mask. Okay, wow! Batman. Dito, Batman. kamay na lang. Oh. Ang dami. Ano yan? T-shirt? Batman. Mga t-shirts ba yan? Atin lang siguro. Oh. Ano yan? Throat. Throat. Ano tong throat? Throat and chest. Ay, puro laruan, oh. Oh. Puro laruan pala to. May sasakyan na oh. Ay, ito. Hello, look. Hello, look. Ano yan? England. Oh. Ganda. Ay, cute eyes, oh. Ay, ang cute. Makabaway na si Yankus. Oh, Batman. Batman, dami naman guys. Uy. Maganda to, ibebenta ko. Pamay na lang po, wallet. Wallet, pamay na lang sa wallet. Oh, toothbrush at mga palmolive sabon na. Sabon. Wow! Meron kang ano, Bible. Kay Bible ni Ice. Bible ba yan? 50 bedtime stories. Tignan natin ha. Oh yan, yan yung ano. Wow! Oh, yung mga toys mo na. Toy na. Kay Batman. Ulit. Bat naman. O yan. Ano So, yan? oh, dinosaur! T-Rex! Wow! Oh, Ay, lolo. Lolo. Hello. Excited ka na. Ano yan? Chocolate. Chocolate. Quality secrets. Oh, patong. Sorted ka. chocolate. Mga food mo na food. May mga pangalan pala, Wanda. Sa akin to. Wanda. Digestives.
Wanda na naman. Walang Oo. Kevin. Oh, Wanda. Ginger nuts. These Ay, nuts. pag sumasahod ako, nakaga sa puso ko, Kevin eh. Walang Wanda. Ay, ganun ba yan? Ay, meron din palang Kevin dito. Ay. HD, Kevin. Kevin naman pala lahat eh. Oh, Ayos, ayos. dami, puro chocolate. Ako, baka may mainggit. Mainggit. Mainggit ka na. Oh. Si Kuya Win mainggit. Parang ang chocolate. Ayan. Dami ah. Tuwang-tuwa si, ano. Chocolate pala to. Eh, Daming chocolate. Tabilerons ah. May Tabilerons. Nga mo, pag lumabas na sa YouTube, umot naman na eh. Tapos na, tapos Wala na. tayong problema. May parating na ulit na panibago. Up! Next! Bilis! Huwag mo na nagkitin. Nasa malulobot yung camera. Teka, ay, ito sa'yo to. Mahal. Wow, ang Ay, ganda. hindi. Ang liit na. Sa'yo, pang babae naman. Anong tawag dito? Windbreaker. Oh. Wow. Sa'yo ba? Oo. Pag XL, sa akin. Sa'yo. Pang winter Next. Next. Nag-aantay si, ano. Hindi yung camera kasi malulobot na. Oh, next. Ano ba to? Puro. Pang baby girl. Ay, Oy, ano. ayos. Sensor. Ayos. Oh, sa'yo to. Pull and bear. Rock up. Ano to? Jumper. Ay, yung ano, yung sinukat. Jumper. Jumper. Dami ah. Uy, Ay, jacket. ice oh. Kuya. Sweater. Jacket mo. Ang galing. Sakto na pala ito. May mga binili sa kanya. Maligpit pa siya. May dinosaur sa iso. Naalam. Oh. Uy, sakto. Dami na naman na hindi magagamit. Gamit yan. Uy, bagay kay Lu yan. Oh, bagay kay Kuyang ah. Kay Kuya yan. Oh, kay Lu. Basta. Yan. Magkasya pa kay Kuyang lahat. Malalaki pa. Malaki. Kay Kay Kuyang pa yan. Kuya pa to lahat. Hanapin na nga natin yung mga Nike. Ah, ito. Yun, Neki. Nike. Oh. Kanino to blue? Pamain na lang po. Yung Neki. Ay, ganda nito. Oh, mahal oh. Oh, ganda naman yan. Ganda nito. Sa'yo na to. Oh, sige, akin na lang. Pangalis ko yan. Ay, wow. Oh, Thank ganda. you. Ganda nito. Na may dinosaur doon. Oh, ganda. England. Yan, sakto dun sa... Short. Shorts? Ano naman? A pair of shorts? Oh, socks. A pair of socks? Wow. Skinny jeans? Hindi nakakasya kayo siya. Malaking balikan. Balak mo. Ay, naku, ano to? Oh. Ay, pang ano, pang OT. Pulit na na-ice lahat to. Ano? Napakarami. Puro kay Ice. Kung babae naman to. Dapat pala, yan ang ibigay kay ano. Kay Chelsea. Aba. Ang akulaos. Ayun na. Oh. Ano to? Oh, gaganda oh. Gusto mo mahal yung mga to. Pull and bear pa to. Mga t-shirt. Pamain. Ang Ice, ito sa'yo. Puro damit na ni X to. Dami oh. Tag-tag pa oh. Ay, kaya di tinanggal yung tag para ano, kukumputin kung magkano lahat. Ang utang ay umabot ng... Ah, oh, baby wipes. Uy, wipes. Ay, sakto. Hindi pa tayo bumibili. And Cadbury drinking chocolate. Wow. That's all. That's all, folks. Okay. Oh. Ay, oh! Oh. Formado na yung isa dyan ah. Umabot na eh. Natin na birthday eh. Ngayon ka punta doon. Walang liguan. Thanks! Oh, mag-outro ka eh. So, Ano ba outro natin? Live life. Live love. Love life. And pure happiness. Walk life. ano pa? Happiness is a choice. Ano pa? Ano na yung last? Gawa lang. Gawa lang ng gawa para may mababalikan.
Yun, gawa lang tayo ng gawa para may mababalikan. Oh. Yan po. Thank you, Mommy Daddy. Man.